Hello po mga ka-sweet and welcome back po sa ating channel, My Sweet AJ Vlog. Tingnan nyo po yung larawan na yan. Ayan po ay isang larawan na kung saan ipinorward po sa akin bakit daw po zero ang nakalagay sa kanilang Google AdSense payment. No? O sabi ko bakit nagkaganyan, ano history niyan? Hindi rin daw po nila alam. So therefore, ako naman nag-research, no? At meron pa nga po nagpadala sa akin ng isang maaring dahilan bakit nagkaganyan, zero ang payment sa kanilang Google AdSense account na hindi naman dapat na alam nila na meron silang pera. No? Kasi nung tin-raise nila yan, talagang wala. For 3 months, tignan nyo po yung larawan, talagang zero. So ano po nangyari? So sabi nila, baka daw pong itong ganitong ginagawa ng Google Chrome na API, may ginagawa silang ibang interface, eh hindi po yan. Hindi po ganyan, no? Yung API, just for your information, is Application Protocol Interface. Kung magkamali man sila, then bahala sila sa buhay nila dyan. But that is not the culprit. The real culprit here is this one. Ito po ay isang email message na ipinadala sa atin ni Google AdSense way back early this year, no? This is January of 2002. Probably nakalimutan nyo na kasi it's about almost 6 months. Pero binigyan po tayo ng information about that. Bakit zero yung nakita nyo doon sa Google AdSense account ninyo? Kasi minsan, we just ignore it, no? Sometimes, pag may mga ganyan na email from YouTube, na Google at Google AdSense, if you deem important, basahin nyo at isave ninyo. Okay, so ito, sinasabi dito, is a new way to manage and view your YouTube earnings doon sa loob ng Google AdSense ninyo. Starting March, na-start na pala ito ng March, and rolling out over the next months, probably this is just the beta testing. They are testing a group of YouTubers, hindi po lahat ito, no? Ulitin ko, this is probably a random selected population o random select YouTubers na monetize na niro-roll out ito. Kasi sa akin po, sa aking sariling Google AdSense account, wala po akong ganito. Hindi po zero ang lumalabas. Pinatest ko na rin po, doon po sa ating sister from another mother, si Bons Harley, doon po sa aming makulit na hindi nagsusuklay na kasama, na si Inday Mix, yung pinchinek namin yung kanyang Google AdSense account sa mobile at sa laptop, wala din po siyang ganito. So therefore, I am thinking that this is only a random select YouTubers. And probably, in the future, lahat tayo magkakaroon na ng ganito. Ano yon? Ito yon. What does this mean? For users who only earn from YouTube, yun daw mga gumagamit ng Google AdSense na ang earnings laang ay galing sa YouTube, you will view your earnings in a YouTube payment accounts accessible from the payment page. Kasi po dati, pag open natin ng Google AdSense natin, nandyan nakabulagta na ang inyong kita, kung meron man. Pero binago po yan ni Google AdSense. Diba? Sabi niya, you will have a new way to view your YouTube earnings in Google AdSense. For users earning AdSense revenue from both YouTube and other properties, instead of combining earnings in one payment account, YouTube earnings will appear in a separate payments account. Tulad ko po, meron po akong other properties such as I created and published a website. Ikinabit ko po doon ang aking Google AdSense account para po mag-earn yung website. Nag-earn yung aking website, nag-earn din ako sa YouTube, dati kinocombine yan. Ngayon, hindi na po, sabi ni Google AdSense. Those who are earning only on YouTube, you will see a separate YouTube earnings payment. At dun din sa mga advertisers with other properties with their Google AdSense account that is connected to that property, you will have also a separate account. So therefore, makikita nyo po sa inyong payment page sa loob ng Google AdSense, you have 2 and 3. Mamaya makikita nyo yan. What do I need to do? No action. Wala. Wala kayong gagawin. Why? Because Google AdSense will take care about it. Hindi mawawala ang earnings nyo dyan.
I promise you. Pag nawala man yan, call Google AdSense Tech Support or call YouTube Tech Support. Kung meron man kayong earnings or otherwise, kinuha ni Google AdSense or ni YouTube because they found an illegal activity sa inyong Google AdSense. Meron po ako niyang tutorial na yan. Bakit tinake back ang inyong earnings at isinara ang inyong Google AdSense? Panoorin nyo na lang. Will this impact my earnings? No! Will not change, sabi dyan ni Google AdSense. And your YouTube earnings will be posted to your YouTube payments account. Ayun na naman, inulit naman. Lahat ng YouTube earnings ninyo sa YouTube earnings payment. Lahat ng other properties such as your website or any other social media platform that your Google AdSense account is connected with, doon sila sa AdSense payment. So, again and again, two entity ang makikita nyo sa inyong payment page sa inyong Google AdSense account. If you have unpaid YouTube earnings, those will be transferred to the new YouTube payments account. Previously paid YouTube earnings will remain associated with your AdSense payment account. Yun daw mga previously paid na nabayaran na will remain on your AdSense payment account. Pero hindi na babayaran yun, na-paid na. Ito po yung sinasabi natin. Balikan natin yung unang larawang kanina. So bumulaga dyan sa kanya. Bakit po kuya zero? Kasi po, ang tinignan mo lang ay yung dollar amount o whatever monetary value you have. Kailangan i-explore mo din kung ano yung nakita mo sa screen. Nakita nyo yung payments account, AdSense Philippines. Tulad ng sinabi ko, yung payment page ninyo sa inyong Google AdSense account will have two entry. What is that? AdSense payment and YouTube payments. Nakita nyo yan, yung isang rectangular shape dyan. That is what we call a drop-down list. No, sa drop-down list, there is a selection. So when you click that one, yan o, sabi o, click the drop-down arrow. I-click nyo yan, there will be a selection. Pero ang default, kasi sa drop-down list, as a programmer, we can program a drop-down list as alphabetical order from A to Z, or Z to A. So dito, nakita mo, kung makikita mo, AdSense, because that is the first letter of alphabet A. E yung YouTube, nasa dulo. Kaya nung bumulaga sa kanya, uy, zero, ano nangyari? Tawag na kaagad. O, email ka na kaagad. O, diba, naghihimutok ka na. Nagagalit ka na. Muusok na yung ilong mo dyan sa galit. Para ka ng yung bull. Diba? Sometimes you have to explore first before you do something drastic. O di kaya mamaya ma-high blood ka dyan, bumulagta ka na lang sa galit, di ba? So ang gagawin mo tulad nito, okay, click the drop down list. Pagka-click mo niyan, wala. Ayan o, di ba nakita mo? Dalawa entry, isang AdSense, isang YouTube. Eh di ba kung ikaw laang ay isang YouTuber, ang kita mo ay galing lahat sa YouTube, you select YouTube. Pagka-select mo niyan, wala again. Ayun ang earnings mo. Bakit? Kasi hindi mo naintindihan yung email na sinend sa'yo o di kaya inignore mo, dinelete mo. At nung makita mo to na zero kaagad-agad, nung nag-login ka sa Google AdSense mo, bumulaga sa'yo na zero agad o di kaya ikaw ay napili para sa random beta testing ng rollout ng feature na ito, bumulaga sa'yo ay zero, ayun, nagpanik ka na. Sometimes huwag magpanik. Kailangan usisain. Diba sabi nga nila, chismis sometimes becomes history. Segway lang. Diba? Minsan, ikot-ikot, pindot-pindot. Pag nagkamali, oh, back. Ganun lang, undo. Diba? Yung email, sinabi, you will have two entries. Yung kita mo sa YouTube lang, may separate entry. Yung kita mo from other properties other than YouTube ay pupunta sa AdSense payment. So yung po yan, gawa nung drop-down list. Pag ang Google AdSense payment page nyo ay may ganito, i-click nyo lang yung drop-down list. Di po ba? So yan, ayan na oh. Oh. Ayan na yung transaction history. May laman na ang iyong Google AdSense. Huwag ka nang magpanik. Kung mawala man yan, uulitin ko, sabihin mo, ay kuya, nawala eh. Talagang wala. Therefore, there's nothing we can do. All you have to do now is
contact Google AdSense or the YouTube tech support. Email them or chat with them. So yan po mga ka-sweet, huwag kayo kaagad-agad magpanik. Nandyan po ang pera ninyo kung kumikita man ang inyong mga social media account. Just to give you a recap, that email contains an information that telling us that the features that Google AdSense is rolling out is to give you an overview of your payments. Isang AdSense payment that contains all of your income from any other properties except YouTube, such as ano, your own website. If you're selling something, you created your own website and publish it. Any other social media platforms or any properties that your Google AdSense is connected and you are earning, pupunta po yan sa Google AdSense. At kung sa YouTube lang naman ang kita nyo, pupunta rin po yan dyan lang sa YouTube. So therefore, para po madaling makita nung publisher, meaning you as a Google AdSense account holder, kung ano yung perang pumapasok. Kasi dati, general. Kung ako, tulad ko nga po, sinabi ko sa inyo na ako ay may sariling website, ang makikita ko lang dyan yung general income ko. O, teka muna, halimbawa lang, nakakuha na ako ng, sabi natin, 1,000. O, saan galing tong 1,000? Dati, wala yan. Ngayon, makikita nyo na. Naka-breakdown na yan. May AdSense, meaning, hindi pang YouTube. Any other that is YouTube na. Kaya magandang features yan para sa akin. Para at least alam ko kung kumikita ba yung aking AdSense, yung mga any other properties ko. At least makikita ko rin kung magkano ang kinikita ko sa YouTube lang. Diba? Magandang property yan. So kung meron kayong ganito, meaning ni-roll out sa inyo. Kasi sa akin po, for the meantime, wala pa. Pero ano naman ako, optimistic naman ako, malalagyan din ako niyan. Kasi for this meantime, niro-roll out nila yan. Tinitesting nila. Hindi naman kaagad-agad roll out. Hindi, kailangan may beta testing. Tatandaan nyo, sa lahat ng application sa computer, there will always be a beta testing for quality purposes. Ngayon, yung mga nagsasabing wala talaga, meron pong nag-video dyan na papano daw ipagsama yung account o whatever, doon po panoorin nyo na lang. Kasi ang sinabi lang nila, tumawag kayo sa tech support ng YouTube. E tatawanan lang kanya, pero tutulungan kayo, pero sa loob-loob nila, tatawanan kayo. Sa akin naman, parang hindi naman makakatulong yun. Ewan ko sa inyo. Pero ito po, mga ka-sweet, no? Huwag po kayong matakot, huwag kayong nervyusin, huwag umusok ang ilong ninyo, tenga ninyo sa galit. Kung sabi nyo na wala yung account ninyo, nandyan po. Explore nyo lang. Kung nakakita kayo nung sinasabi nating drop-down list, the rectangular shape with the arrow down, i-click nyo yun. Wala pong mawawala sa inyo. Okay? Kung nawala man totally ang income nyo, na hindi pa kayo nababayaran, better call the tech support of those two. Google AdSense and YouTube, your YouTube account. So, yun lang po mga ka-sweet. Ano? Doon po sa mga hindi pa po nakasubscribe, please click the subscribe button and that notification bell para ma-inform po kayo sa ating mga bagong video uploads. And paki-like and share na rin po. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.